Ang ganda ng baga. Kasi maganda yung baga nyo, hindi siya naninigarilyo mga kasolid. Isang masayang araw sa ilan mga kasolid. At isang masayang araw din sa'yo, beautiful Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo, mga kasolid! Super sarap ng recipe natin ngayon at sigurado, first time mo rin makakain to. Wow, anong yon? Anong recipe yon? Magluluto tayo ng spicy adobong laman loob ng baboy sa Royal. Wow, sarap naman nun. Ito yung ilalagay natin, pampasarap mga kasolid, Royal. Sarap ha? Kakaiba. First time mo makakain yan, Mrs. Camera Girl. Kakaiba na naman yan. Ano, umpisa na natin? Umpisa na natin mga kasolid. Yan o. Ay, ang dami ha. Meron tayong isaw. Isaw to, isaw. Ay, sorry. Yan. Meron tayong isaw ng baboy. Ito, tumbong ang tawag dito, yung ginagawang tumbong soup. Ito, bituka ng baboy. Tapos meron din tayong atay. At meron din tayong baga ng baboy. Siguro walang bisyo yung baboy na to. Ang ganda ng baga. Kasi maganda yung baga nyo, hindi siya naninigarilyo mga kasolid. So start na tayo. Ang unang gagawin natin, ilalaga muna natin ang ating tumbong. Ilalagay na natin sa ating mainit na tubig, yun o. Sunod na natin ang bituka. At isusunod na natin ang isaw. Ito, isaw. Ang atay at ang baga mga kasolid, hindi na natin isasali sa pagpapakulo ng ating mga bituka dahil madali lang naman maluto. Isasabay na lang natin pag igigisa. Mamaya. O mamaya. Kasi pag na-overcook ko yung atay, tumitigas, di ba? So sasangkapan lang natin ito ng luya. At isunod natin ang asin. Yan. At papakuluan lang natin ito ng 10 minutes. Kapag umpisa nang umikot to, doon pa lang tayo magbibilang ng 10 minutes mga kasolid. Papasarapin natin yan gamit ito mamaya. Oh. A few moments later. So yun mga kasolid, pagkalipas na 10 minuto, check natin. Uy, ang bango oh. Hindi na to. Kumonti siya oh, murong siya. At habang pinapalamig natin ang bituka ng baboy, ang tumbong at ang isaw, umpisa na nating slice yung atay ng baboy. Naglalaway ka na ba, Mrs. Kitchen? Nakakapaglaway ah. Lalagyan lang natin yung iwa kasi liliit pa to eh. First time kong kakain yan. At syempre, yung baga ng baboy, walang bahid ng kasalanan. Linis oh. Malinis ang baga niya. Start na natin iwain yung ating tumbong. Yun. Dahil tapos na natin iwain mga kasolid, update na lang mamaya pa magigisa tayo. Maggisa na tayo mga kasolid. Una muna syempre yung sibuyas. At isunod natin si bawang. Baka magtampo siya. Use oil nga pala yung ginamit kong mantika kaya medyo dark na siya. Pero okay lang naman mga kasolid. Isang gamit pa lang. Pinagprituan lang naman ng ng manok. Isunod na natin ang baga at ang atay ng baboy. Sariwa ba oh? Bango? Naglalaway ka na kasi kitchen. Hindi na pa. Sigurado mapaparami na naman ang mukbang mo niyan. Diet muna ako ngayon. Diet. At isabay na rin natin yung nilaga natin kanina. Yung mga bituka, tumbong, saka yung isaw.
Lagyan na rin natin ng paminta. Lagyan din natin ng oyster sauce para medyo level up siya. Lagyan na rin natin ng nam-nam. Ang panasa. May panamnam pa. Ang daon ng laurel. Magpabango. Lagyan na rin natin ng toyo. Gumaganda na yung kulay. Sarap. At hintayin lang natin siyang madry mga kasolid bago natin nilagay yung ating secret ingredients na royal. Update tayo mga kasolid. Yun o, medyo nadadry na siya no, Mrs. Kitchen. Sarap ah. Yan pa nga lang, masarap na. Nangangamoy no. Lalagyan mo pa ng ano yan. Siyempre nalagyan natin ng sili. Kaya nga spicy oh. Ayan pa. Konting asin. Bango. At dahil mura ang sili ngayon mga kasolid, di masyadong mahal. Siyempre, ilalagay na natin ang ating secret ingredients. You know, baka naman. Siyempre, kalahati lang ilalagay natin. Inumin natin yung sobra. Papakuluan lang natin to hanggang madry mga kasolid. So yun mga kasolid, pagkalipas ng ilang minuto, update tayo. You know, na-dry na yung nilagay nating royal. You know, sobrang sarap na nito. At syempre, hindi makukumpleto ang adobo natin kung walang suka. Kaya nalagyan na natin siya ng suka. Tansya-tansya lang to mga kasolid. At papakuluan lang natin siya ng ilang minuto. Tapos, anong gagawin, Boy Sipat? Mukbagan na. Mukbakan na daw, sabi ni Boy Sipat. So yun mga solid, ito na ang ating nilutong spicy adobong laman loob ng baboy. Tara. First time mong makakain yan, no, Mrs. Chen? Tsura pa lang, masarap ah. Hindi ko pa natitikman yan. At bago kami magsimulang kumain mga kasolid, shoutout ko nga pala si Sir Renato Kasuga at si Boss Raymond David. Shoutout po sa inyong dalawa. Shoutout po sa inyo. Ano pang hinihintay natin? Kain po tayo. Tirayin na natin to mga kasolid. Kain na tayo. Sauce muna, oh. Inom muna ako, baka mabulo na. Yung sauce yung nagdala dyan, yun oh. Yan oh. Papakain na naman tayo ng Yan. sarap-sarap yata nito. Atay oh. Atay ng baboy. Kain po tayo. Sarap. Yan oh. Lasa. No? Malasa. Ano nga ito? Ano kaya ito? Ayan tumbong. Ito yung tumbong. Ang tumbong. Ang Tagalog sa tumbong. Hop. Dito ka din yan. Sarap ah. First time ko tulang mga tikim nito. Malasa. Masarap pala to. Sa mga piyesta dati, naalala ko, pag nagkatay sila ng baboy, yan yung unang-unang niluluto. Mga laman loob. Dati yung katay ng baboy. Sabi ni Crafty Lady, shoutout po sa iyo, madam. Kain po tayo. Grabe, sarap. So, ganyan sili-sili, yun, ha? Yun ang sili, oh. Harap ko lang ito. Asang lasa. Tapos, oh. Sarap pala nito mga kasolid. Si Boss Rando Serrano, sigurado nanonood dyan. Shoutout po. Saka si Boss Rolando Bukod at si Mrs. Jasmine Navarro Bukod. Shoutout sa inyo. Kain po. Yung sili talaga yung gusto ko.
May sipa eh, no? Dami oh. Bebang part kasi doon, ah. Yan, bituka yan. Ito, bito ka. Suka ng baboy. Ang sarap ng version na to. Royal nilagay mo, no? Manamis-namis na maalat-alat. At pwede rin ipaksyon to mga solid. Yung sinasabi nilang adobong puti. Oh. Ito Lambot. Ang lambot ng pagkaluto. Kaya kasi pag niluluto, hindi masyado malambot. Yung sobrang lambot. Kailangan medyo lumalaban. Pero yung atay ang lambot, ah. Yung atay, no? Ito, baga ng baboy ito. Yung malinis ang baga. Saan yung bagal din? Ito? Ano? Malambot siya. Ay, ito. Okay, so baga ng baboy. Malamang loob. Sarap pala na ito. Hindi nagyoyoso yan, kaya malinis ang baga. Walang bisyo yung baboy na to. Bituka, yun o. Ito yung pinrito namin dati. Yung crispy. Masarap pa yung version na to, guys. Try nyo. Kay Ate Angel Mendaza, shout out. Kay Ate Queenie Mendaza, shout out sa inyo. Sarap ng baga ng baboy ang lambot. Sir? Hanap tayo ng katay. Ay, ito katay ito. Ang sarap pala. Lambot. Tender yung pagkain. Hindi sobrang lambot na malambot. Saka pag sumubo ako, sa motor ito yung subo. Lasang malasa. Sarap. Baga oh. Lambot. Fresh na fresh yung baga. First time kong kumain talaga nito. Ganitong luto. Kala ko, il-prepare ko lang. Paksiw, pwede rin. Sarap. Try natin yung tombong. Yun oh. Ayaw ko na kuminto. Lambot. Gustong-gusto ni Mrs. Kitchen, no? Sarap. Ito ka. Ano pa ng part ko? Papadila ka sa Tignan muna sarap. tayo. Papadila ka sa sarap. Pero sobrang dami, oh. Siyempre, hindi naman natin maubos lahat yan. Ang hang, spicy. Bibigyan natin yung behind the camera. Yung nagpasarap pa yung sili, no? Kahit thank you Lord. Yan mo. Tama na. Grabe, sarap. Sana try nyo to mga kasolid. Madaling-madali lang ang proseso. Ilalagay ko yung ingredients sa description sa ilalim para malaman nyo kung anong bibilin mga kasolid. Nabusog ka ba, Mrs. Kitchen? Sobrang busog ko. So yun mga kasolid, hanggang dito na lang po aming masayang mukbangan. Sana po nag-enjoy kayo. At shoutout po sa ating mga OFW na bayani. Shoutout Maraming po sa salamat inyo. po sa inyo.